Yung rough road malala. Kung i-trinek natin to, di lalo na pagod ka. Buti tayo ng bicycle dito. Para sa mga ayaw mapagod. Ha? Basta yung pamimigay na ano? Wala? Alin? Paputi kapag di umulan. Patay na naman ako dyan. Patay na naman. Oh! Tare. Pare, mayroong ano doon ha? Hindi, ay paano? Hindi, anak ka na sisimita sa iba mo. Dito na ako nagpapaligo. Papunta! Doon! Eh, may naglalaba din. Diyan ka saan pupunta? Pwede ito, no? Mas maganda yung naisip nila na yun, pre. Marabo nga. Solo-solo nila. Hindi, ganun lang din. Halos lahat pare-pares sa tubig. Daming tao. Ay, ay. Oh my gosh! Sobrang lamig ng tubig! Yes! Yung ano ko, nilalamig! Hindi! Nasingit ko, ginilo. Oh my God! Ano ba naman, MJ? Titigil ako sa'yo! Ano lang ito? Hulaweg! Sabi ko, 1, 2, 3, go!